Hello, good day. Samahan natin si ate guys. Kasi nagsasanggi siya ng mais or nag-harvest siya. Ayun, alam nyo guys, kakaiba yung ni style ng pagsanggi ng mais nila, no? Kasi doon sa amin, doon sa amin, kasi kadayo lang ako dito. Hindi kasi ganyan eh. Parang kinukuha lahat, tapos may place doon sa kamalig. Tapos doon lahat ay babalatan. Pero sa kanila, sa puno pa lang binabalatan na, no? Kakaibang style nila. Ito yung ito guys. Ito yung mais na para ginagamit sa feeds. Ayan, yellow corn. Akala ko naman makakatikim ako ng sweet corn. Iba pala yung yellow corn sa sweet corn. Okay. Sige.